So, yung mga matigas po ang ulo dyan, humanda na. Papaluin ko kayo. Hello. Sukat mo. Gusto mo yung kulay? Gusto mo yung kulay? So, nandito kami sa Best Buy, mga sisi. Ayan, ang daming mga sapatos. Sabi mo? Sabi mo? Ayan, sana maganda. Pero, mas itong blue, medyo ahead. Mas kita siya. Pero okay naman, terno nga ngayon na kahit anong kulay ng damit. Mga pambata din. Ang daming mga choices. Sale sila, 30%. Ano, naguluhan ka na. Parehas lang naman ang kulay niyo. Ano ba, size mo? Ba 7.5 to? 8. Ito o. 8 pa sa US. So, ayan, sale din ang kanilang mga heels. Diba, ang gaganda, 30%. Ayan. Oh my God! Heels na lang kayo. Diba, ang gaganda. Ito ang gaganda. Ang lubahan. Ang ganda. Ang ganda o. Gaganda. Tagal na manili. Nandito kami ngayon sa Best Buy, pero nasa second floor kami ng kapatid ko. So, nandito mga damit, sapatos, tsinelas, ayan. Ayan. Last time, nung nagpunta kami ni Mama dito, sa first floor yon, puro kitchenware. Pero dito, puro mga, ayan, mga sapatos na ang gaganda, mga tsinelas. Oh, di ba? Ayun. Ayun yung CCTV. Namili. Nako. Ano na? Ano na ang iyong napili? Ang daming mga tsinelas.
Ayan, dito naman, mga towel, tuwalya. So, ang dami pong mabibili dito. Wala, dito pa ano. Ito yan, puro medyas. Dito, puro medyas naman. Yan, may mga exercise equipment din sila. Ito, 32 lang. Alin? 32 lang ito. Ganyan. Octopus. Ay, pangkamot. Pangkamot yan. Pang massage. Ito yung sa paa. Yung pang heavy weights. Yung ganito. Tapos ito yung mga ano. Dami, diba? So, yung mga matigas po ang ulo dyan, humanda na. Papaluin ko kayo. Ang daming laruan. Ano? Ito, maganda. Gusto mo ba i-sling bag? Yung parang ano, malilinis. Gusto ko yung knapsack. Ha? Ganda.
teddy bear din. Saan ka? So, diba pati mga panty meron din. Disclaimer. Share ko lang. Ayan, may mga bra. Ano alin? Mga klase na terno, na bra at panty. So, ayan mga sisi. Pili na kayo ang si sexy. Ang ganda. Terno na siya. Ang ganda. Wala siyang wire. And ano lang siya? 143. O diba, bongga? Mga nakaset na siya. Ito parang maganda. Ito, mga panty. Mura lang siya, 162. Ang daming choices. Ganda. O, diba? Ang ganda dito. O, daming flowers. Saan mo ako dito, baby? Daming headband. O, diba? Meron din silang mga lipstick. Ayan. Ito. Diba? Ang dami. O, kilay. Meron din. Pangkamot. Din silang perfume. Ayan. Ang dami. Mga Chanel. Lotion. Pang ano sa buhok, pang kulay. Ipagsasaw-saw ka yung tangan eh.